Magandang araw. Welcome na naman po. Ang pag-uusapan natin ay ang mga salitang balang araw or someday, minsan o sometimes sa English. Tapos someone or sa isang tao. Unahin natin yung someone or sa isang tao. Sa Mandarin, pwede lang natin sabihin Garen, Garen, garen hinawa ko lang siyang garen kasi pwede kasi siya maging igaren sa yung yogaren igaren isang tao tapos yogaren is merong tao same na someone yung meaning niya. unang pangungusap natin magahanap ako ng isang tao na makakausap wayao

Zao. Ibig sabihin is, hanap. Ngayon, pinagdugtong yung chidzao is maghahanap. Magkarugtong na yan siya, yung chidzao. Kung sa Tagalog natin, kung ilalagay ko pa dyan sa pangungusap natin, pwede kong sabihin, o pwede nating sabihin, pupunta at maghahanap. Ganon, chidzao. Pero diniretso ko lang na maghahanap. Gurren, yun yung someone dyan o isang tao. Kung mapapansin natin is pabalik-balik lang din yung mga salita nila. Tulad din sa atin, pabalik-balik din. Tan-tan, ibig sabihin is yung makakausap. Yung salita pala na yan, yung tan-tan, is isa yan sa mga tinatawag na conversation kasi maraming tawag sa mandarin ng conversation eh. Meron tayong Liao Tian, tapos Shouhua. I-explain ko yan sa mga susunod ko na video kasi marami pa kasi yan sila. Pero yung ibig sabihin niya is conversation lang siya. Pero may pagkakaiba pa rin. Sunod, gusto kitang ipakilala sa isang tao. Wo xiang yao jie xiao 你认识一个人，我想要介绍。你认识一个人，我想要介绍。你认识一个人，o’lita na tao, 我 ako, 想要，ibab <想> na kalagay is siang, pwede na lang siang idireksiona. Xiangyao. kasi magkasama yan. Xiangyao. Yao. Tulad ng sinabi ko nung mga nauna kong lesson is nagbabago yung tones niya. Huwag nyo nang bigkasin yung Xiang. Diretso na lang. Xiangyao. Yao. Ngayon, may nagtatanong Anong kaibahan ng yao at saka yung siyang yao? Tapos meron din tayo yung siyang lang, di ba? Siyang wo siyang wala nang yaw kung i-translate natin yung tatlong yan sa Tagalog is gusto parehas lang sila ng translation puro gusto yung siyang yaw ang ibig sabihin iniisip mo siya tapos yaw is gagawin mo siya ganon yung meaning ng siyang yao. pero kung sinabing siyang lang o siyang Iniisip mo siya pero wala kang balak gawin. Wala kang gagawin, iniisip mo lang siya. Tapos pag yao, ibig sabihin is gagawin mo talaga. At hindi ka na nag-iisip, is gagawin mo talaga siya. Jia xiao. Sa Tagalog is ipakikilala. 'Di ba sinasabi yan sa interview kung introduce niyo yung sarili niyo sa interviewer sa Chinese sinasabi ng interviewer o yung Chinese na jiao yi ni ikaw renshi renshi ibig sabihin is makilala kung mapapansin natin dalawa na yung kilala na word na ginagamit natin dyan. yung jiao jiao at saka, at saka ang Jesau guys is nagre-represent dyan na ipapakilala kita tapos yung Renzi is para makilala mo ganun siya pwede lang din siyang i-introduce kita para makilala mo Igeran yun na yung someone sunod natin is balang araw sa Mandarin pwede siyang tawaging iho tsaka yaw itien yung word natin or character is pabalik-balik lang. Unang pangungusap, balang araw, magkakaroon tayo ng sariling bahay. Unang sentence natin ay gagamitan muna natin ng iho. Woman iho, Hoyo jiji da fangzi. Woman iho, huyo jiji da fangzi. Woman, ibig sabihin tayo iho yun yung someday ang ibang ibig sabihin pala ng iho is later in the future tapos sa pangungusap na yan pwede lang din natin palitan ng yow itien yung iho hoy hoy yun yung word na ginagamit natin sa future tense o sa hinaharap ibig sabihin yan is yung will meron din tayong isang ginagamit na future tense din kung sa English is want sa Tagalog is gusto yun yung yaw yo yo ibig sabihin meron Gigi, Gigi, ibig sabihin is sarili. Ngayon, magkadugtong yung Gigi the, Gigi de nagiging sariling may pag-aari na siya matatanda natin pag may da kunwari woda is akin tapos nida is sayo fangzi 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 yun yung bahay kapag sinabing jiji da fangzi sariling bahay sunod balang araw baka magkasama ulit tayong 或 t r a b a o 也许我们有一天会再次一起工作，也许我们有一天会再次一起工作，也许，misasabnis，卡，也许，我们，大有，有，没人，一天，isang araw，有一天。 Ibig sabihin yun yung someday. Tapos, hoy. Sinabi ko na is will. Tapos, jai chi. Jai chi. Ibig sabihin, ulit or again sa English. Tapos, ichi. Yun yung magkasama or together sa English. Tapos, gungzu. Gungzu is trabaho or job. Sunod natin is minsan o sometimes. Sa Mandarin is yoshuho. Yoshuho. Hindi ko alam kung naturo ko na ba to sa previous videos ko. Pero ituro ko na lang din. Ang unang sentence natin. Wazidao. Yoshuho hui hen shinku. Wazidao. Yoshuho hoi Dire-diretso lang yung pagkabigkas niya. Ngayon, isa-isahin natin. Wo, ako, zutaw, zutaw, or zutaw. Ibig sabihin is, alam. Tapos, yung word natin ngayon na yoshuho. Magkadugtong talaga siya pag sinabi niyong minsan. Tatlong word siya dito. Yoshuho. Yoshuho. Diretso lang. Huwag yun nang bigkasin yung tones ng yo. Tapos yung shi, shi, yung ho lang importante. Yung shi ho, yung shi ho, fourth tone yung ho. Tapos hui, hui. Ibig sabihin is uh, will. Di ba ang hui natin is will o ginagamit sa future tense dito ang nagiging meaning niya is kunwari hui is marunong di ba yun yung salitang marunong, din. Dito is sa pagkakaintindi ko ay talagang talagang mahirap, talagang napakahirap. Pag sinabing puhoy, ah, hindi mahirap. Ganon ang nagiging meaning niya. Kung maririnig natin sa mga Chinese, 'di ba sinasabi nila. Kuno sabihin sabi natin, hirap naman yan, boss. Sasabihin ng boss niyo, puhoy. Hindi, hindi mahirap yan, puhoy yan din minsan ginagamit yung salita. Pag sinabing, huy, is talagang mahirap. Huy. Parang nagsabi din kayo na, malayo, us. Sabihin ng bus nyo, puhuy. Eh, puhuy. Ibig sabihin, hindi malayo. Sana na gets nyo. So, no, this alam ko na minsan kailangan nila ng tulong. Yoshuhao tamen shiao bangzu. Yoshuhao tamen xiao, bang, yung yun yung word natin na minsan, yung TAMAN is sila. Ang nandiyan sa atin na sa Tagalog is nila. Tapos "xiao", 'wag nang bigkasin yung "she", diretso lang "xiao". "Xiao" is need or kailangan. Tapos bangzu bangzu. Diretso lang, bangzo. Huwag nyo nabigasin yung bang. Diretso lang, bangzo. Ibig sabihin is, tulong. Okay guys, hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat. Sisi Tadja. Zaijian.